Hi everyone! Ako po ulit si Forex Coach Jonathan Lu at sa video na to ang pag-uusapan natin ay divergences. No? So ang divergences po, yan po yung mga possible reversals na nakikita natin sa market. No? Pinag-uusapan natin ay regular divergence. Marami kasi klaseng divergence eh. Merong regular, merong hidden, merong complex divergences, marami yan eh. So ang pag-uusapan natin ngayon ay regular divergences. Na ito po ay kumbaga warning signal na posibleng mag-reverse yung market. No? At madalas nakikita natin to sa ating mga oscillators or sa ating mga momentum indicators. So, ang gagamitin muna natin ngayon ay RSI at saka stochastic kasi yan yung mga indicators na madalas natin ginagamit at madali din po nating makikita ang divergences. So, ano ba yung mga divergence na to? So, ang divergence po, no, what is a divergence? Ang divergence po, nakasulat dito, it appears on a chart when the price of an instrument and an indicator move in opposite directions. Ay, ibig sabihin, kapag taliwas yung galaw ng indicator mo doon sa presyo, meron kang posibleng divergence. No? So, kumbaga, sabihin natin yung presyo mo paakyat, tapos yung indicator mo pababa. Meron ka ngayong pagkakaiba, no? So, yun ay isang example ng ating divergence. At pag ganun po kasi, may possible reversal na nangyayari sa market. So, tignan muna natin kung anong itsura ng ano na yan, no? Ng example ng ating divergence, no? So, dito po, meron tayo ditong Euro USD at kung mapapansin nyo po, yung ating mga lows ng USD, no? Euro USD rather, ay pababa ng pababa, no? So, clearly, meron tayong downtrend dito. Yung ating mga lows ay pababa ng pababa. So, you have lower lows. Now, kung i-compare natin yung galaw ng RSI doon sa presyo, mapapansin nyo na medyo paakyat na si RSI. Kumbaga, yung low ni RSI at doon sa compared doon sa low ng ating Euro USD, yung Euro USD pababa, si RSI paakyat na. So, ano ang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito ay may possible shift in momentum ngayon sa market. No? May possible shift in momentum sa market. Bakit? Kasi po, tandaan natin na kapag ang oscillator po, no, or for example, itong RSI na to, kapag pababa siya ng pababa, it simply means na yung momentum mo palakas ng palakas pababa. Mas marami kang down days, no? Kapag nagsisimula na siyang mag-recover at umakyat ulit, sinasabi no na humihina na yung pagbagsak ng presyo, no? So yung rate ng change ng presyo nagbabago na. And ang ibig sabihin nun, nagwi-weaken na yung momentum natin, no? Towards the downside pag ganon. Kaya kung nakikita natin dito, kahit pababa pa rin po ang presyo, yung momentum naman humihina na sa downside. Ibig sabihin nun, may possible reversal tayo. Again, possible reversal. Hindi ibig sabihin may divergence, automatic nagre-reverse ng market, ha? May possible reversal ka lang. Kumbaga, warning sign lang siya. So, ano ba yung mga regular divergences na yan? Yung regular divergences po natin, dalawa yan. Meron tayong bullish regular divergence at saka meron po tayong bearish regular divergence. Ang bullish regular divergence, ito po yung reversal na makikita natin na pababa yung presyo tapos may possibility siyang umakyat pagkatapos. So, yung presyo natin should be showing you lower lows, pababa ng pababa yung presyo, pero yung lows ng ating mga indicator ay paakyat na. Okay? That is called a bullish regular divergence. So, bigyan ko muna kayo ng example bago tayo dito sa bearish, no? So, this is an example of a bullish regular divergence. Ang gamit ko po dito ngayon ay stochastic indicator, no? Tandaan nyo, pwede po kayo makakita ng divergences sa iba't ibang mga momentum indicator. So, pwede ang RSI, pwede ang stochastic. So, dito po, makikita natin sa pound against the dollar, sa H1 chart, yung ating galaw ng market ay pinapakitaan tayo ng mga lower lows. Kumbaga, pababa po siya ng pababa. Pero kung i-compare natin yung exact same points na yun doon sa ating stochastic, makikita nyo po na higher lows na yung ipinapakita ng ating stochastic indicator. At ang ibig sabihin niyan, yung momentum ng market ay nag-shift na from the downside going up to the top side naman, no? So makikita natin dito after a while umakyat nga naman po yung presyo at napakagandang warning sign yung binigyan sa atin noon. Ngayon naman po, tingnan natin yung bearish regular divergence. Ang bearish regular divergence naman po, makikita nyo po na ang presyo ay paakyat ng paakyat, it's showing you higher highs, pero po yung indicator natin pababa na. Lower highs naman po yung ipinapakita ng indicator sa atin. So kung magbibigay tayo ng example, ito po yung itsura niya.
Meron po tayo dito, malinaw na malinaw sa unang example yung mga highs natin, paakyat lang siya ng paakyat, di ba? Dito sa EuroCAD on the daily chart. Pero kung mapapansin niyo yung stochastic, pababa na siya ng pababa. So, ang sinasabi nito ay yung momentum medyo nagsishift na towards the downside. And true enough, anong nangyari sa market? Ang laki ng binagsak niyan. So, that would have been a great opportunity for us to look for opportunities to sell there. Now, dito naman po, makikita nyo, nagkaroon na naman siya ng bago pang example dito sa pangalawa. Yung presyo mo, again, shows us higher highs, pero doon sa ating stochastic indicator, baliktad, lower highs yung ipinapakita. From there, tumulo naman talaga yung market pababa. Again, it gave us another opportunity to sell that. So, yun po yung ating divergences, no? Yung mga divergences na to, pwede nyo yan i-combine sa mga strategies natin, no? So, kung meron kayong mga simpleng trend reversal strategies, trend line breaks, channel breaks, yung mga wedges, pennants, yung mga ganyang klaseng patterns, you can actually combine it with this one at sana mas mag-improve yung mga pasok natin sa market. Alright? So anyway, thank you everyone. Sana po makatulong yan sa ating trading and I will see you in our next video at sa ating mga live sessions. Bye-bye everyone. Thank you and happy pipping. If you like this video, make sure that you subscribe, like, and follow for more updates. See you guys and happy pipping!